Best in math ako. Ikaw, best in math? Best in math ako. Ikaw mismo? Kapag nagtitest kami ng math, isa lang ang wrong ko. Aba, ang galing mo. Ang galing. Every test, one wrong. Every test, one wrong. Subukan nga kita. Subukan natin. Math. Math, 5 plus 6. 10. 5 plus 16, Ilan ba? 11. O ilang ang kulang? Isa. O isa lang wrong ko. Mali. Alam nyo, madlang people, mag-ingat kayo sa pagkain ng balot. Bakit? Kasi yung kaibigan ko, nabulag kumain ng balot. Yung kaibigan mo, kumain ng balot na bulag? Nabulag siya. Paano? Kasi binasag niya yung balot. Hinigop niya yung sabaw. Ah. Sinilip. Ayun, tinuka, bulag. Nabulag. Tay,